Ato sa kuila Madam Kaw-Kaw eh. Hey, Gusto mo kaayo. Sigurado man yung puntahan ni Madam Kaw-Kaw oy. Asan pa ni mo agi oy? Yo! Natapos ko ang Yo! Sa man nagkasabay di sa gawas uy, masika to nagmuno patay gutom nga bae. Ginuko, kung madamada mga ginuko eh. Ikabuka. Saan ko na siya? Ano ko lamig gigil. Diyos ako ginagabon ko ng patun po na patay gutom nga bae. Ano tayo? Kung saan mo ka din ni Madam H? Madam Kaw-Kaw, naku i-chismis sa imo bi. Pasudlas ako bi. Gagdagway na, sunod lang kalit, pinong ko, sumangil ka, balang ko kung siyang tuyuan. Uy, gano'n naman sa kadini, unsa na po din ng chismis? Kung kailangan ba ganyan mo ngayon, wapag ikaling ko, wapag kay kagbiba. Nakita ano ko ko si Marta dito sa Si Marta, nung saan si Marta ko? Two hours later. A few moments later. Juan, Juan eh, okay ba eh? Kaayo, sabay makaula nilang Madam Kaw-Kaw. Dugi pa kaayo mahuman. Gabirig kayo kagugutom. Ang isa man ang imong gibuhat. Ibang sino gibuto? Uy, ikaw bito, kay, kadaan dito dis balay, kay, luto lang yung pagkaon, gini yung convlogs, makinuha kay kaon sa inyo. Wala, cute. Wala, busa galing na galing ko din sa imong madam. Saan mo gini ng tuyo? Ay, Ito mo din sa ito. Saan ang imong mga kuan gabi? Ito mo. kasi pangilabot di abiyaw. Di ba na imuha? Pwede. Nagtumo ba kayo? Hindi dugangan si Boss Bahanan. Ito mo. Pamulat niya ka, magluto pa ko. Nakibahaw? Ginuho ko, bahaw naman di ay. Uy, madam. Pwede ka magtabang ano, madam? Uy, ayun na lagi pagtabang kay ano. Nabalitaan naman ako, ikaw magtabang ka magluto ng ano. Ang mga tao kay ano, magpuligit. Magpalaigit. Magtabang mo. Ayun na lang gid, ayun na lang. Awat, awat ito. Makadong na giti ka. Pwede na lugar ko maglingkod. Pag ko dito, tawagon na tayo. Ayaw man luto. Hello mga kakaukaw, ang atong first na ito paglutuan karon mo kaning fried chicken. Gabla. Watch out. Ano ito paglutuan karon? So, ang fried chicken. Kuning luto ni Madam Kaukaw. And then, dito sa kalahan, ako nang painit. Pagkahuman, ako na din siyang butangan og oil. Perfect. Butangan ginbuto. Buto na na. Ayun, sige mo gilit. Hindi mo imukuan. Gilit man siya. So, ato siyang ipa-init sa kadali. Init na ba? Murag init na manggit siya. So, ato nang ilunod ang chicken. 1 2 3 and 4 5 Iba ko luluran ng panakot. wait 7 8 na lang. So, ato sa hulatan kadali ang atong fried chicken. A few moments later. Wow, hapit na maluto mga kakao-kao. 1 hour later. Luto na mga kakao-kao. Luto na. bruh. Ow. Bruh.
dali na din patay gutom magkauna eh. Ang gato na ito, ni hapon, pero iyon sa tagpatay gutom. Madam Kaukaw, Pahulat ya. Init kay napit ako malakuan din eh. ang nag-iisip. Tagkwip kaon. Namukhaon dyan ko, Madam Kaukaw, kay gigutom na dyan kay ko. Ganyan, ko nagpaabot sa imong giluto. Ako natahigo kung sabaw, lamig kayo na, di na para sa imo, di na makakuan ha. Di na makapangit sa tiyan. Oh, sina, ready na. May kutsara o ano, plato. Madam Kaukaw, wala ka gibutang ani nga lanit. Tapos ginoo ko, kailangan pabaglanitan na naman yung daalanit. Mukhaon dyan ko, Madam Kaukaw, kay gigutom na dyan kay ko. Sana lang, bahala ka sa buhay mo. Ba? Ako'y L. Para magbagot-bot ka diha. Ulabot. Kasi makakaon ko muli ko sa mong barak karong kay gigutom ra bakal ko na. What the fuck was that? Akong ginoo ko, bakat na. What the fuck was that? Di mo na init. Oh God, it's so good. So good. Hoy, Madam Kaukaw, salamat kay kanabusog na gigay ko sa imong gihatag nga grasya. Balag inyo ko ng bagagnaw. Babayo. Dito sa inyo, Pauli na. Salamat, busog gigay ko. Madam Kaukaw, salamat kaayo ha. Busog gigay ko. Ulit ko kaayo. Muli nagjug ko kay busog na gigay ko. What's up? It's me, Madam Kaukaw. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe ng aking YouTube channel, Madam Kaukaw. And please, click na notification bell para ma-update ko kayo sa mga bagong videos ko. At huwag niyong kalimutan mag-share, mag-like. Thank you, mga kakaukaw. I love you. God bless. Mwah, mwah, mwah. Chup, chup, chup.